Alright, maray na banggi mga ka-elemental. Ngayong gabi, mag-unbox na naman tayo ng bagong dating na beta. Huwag na nating patagalin at buksan na natin mga ka-elemental. Alright, mga ornamental, i-release na natin ang mga beta fish. Na-release na natin yung mga beta fish. Hanggang sa muli. Maraming salamat, mga ornamental. Peace out.
yun mga Carnamental, in-unbox natin kagabi yung mga beta, tapos ngayon ko na lang po na videohan para mas maganda yung, or para mas nak-adapt na yung mga beta, kumbaga hindi na sila stress. Tapos yun, hanggang dito na lang mga Carnamental yung video natin. By the way, promote ko nga pala mga Carnamental yung YouTube channel ng kaibigan ko na si Dave Cabanes. Yung mga mahilig sa magluto, yun, suitable yun sa inyo mga Carnamental. Search nyo lang po D-Max TV. So yun mga Carnamental, maraming salamat. Hanggang sa muli.